Salamat sa RPN. RPN Provincial Stations: DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Nagantabi kamo sa RPN Radyo Ronda DCKI Eriga Miembro. Kami kan kapisanan mga broadcasters sa Pilipinas. Philippine Standard Time, 10 minutos makalampasan alas 12. Maray na auto po ginaray sa Indo ka, boss. Aldaw kita kunyanin Lunes. Kahit sa 18 na po kan bulan na Enero taon 2021. Yawo kita sa Radyo Ronda Newswatch Doon Time Edition. Sa pangaran po kan Bilog Refer sa kan Radyo Ronda. Sa pangaran mo kan regular host na Siglo Bungkais. Ansay na po ng code si Rocky Bayubo. Laban sa transmitter si Engineer Chap Binabra. And sa information si Jimmy Boy Guanzon. And yan si Chief Engineer Tony Aguilar. Digdi pa po sa studio si Engineer Lindo Natural. Sa information si Rodel Cesar. Maribadan po kita sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Kunyan sa iba pang mga barata sa lado lokal. Ibinayag ni General Manager Vica Robosa, Pamayokan Bawater District, na nakipag osaya na ang Tubig ng Buwa Incorporated sa pagiman ni General Manager Armar Pulikit, asin man ni GM Jerry Ocampo kan Nabwa Water District. Sigon man ki Vica Robosa na iguana si Danin ulay kon na peraan na makukuha ang cubic kan tubig na buwa sa Water District pasiring sa Ba Water District. Kung man ki Vica Robosa na kung saan man na igwasid dag pinaga ulayan na kada bulan or kada 1 year na kontrata ang nababayadan kan na Tubig na Buwa Incorporated sa Ba Water District. Iba ba nga detalyes kan mga bareta sa lado lokal? Ipinahayag pa ni General Manager Vic Robosa kan Ba Water District na maski nga ni nagkaigwanin na problema ana nagkapira mga tubo na o napikturan kan na pakaray kan road widening dyan sa may parte kan barangay San Vicente Bao, Camarines Sur. Sigon ki Engineer General Manager Vic Robosa na nagagad siya ni na dispensa sa kabos ng mga konsumidores kan na Ba Water District minulit nagkaigwanin na problema asin man na dahil man lamang nagparaman mga contractor kan pag kalot dyan sa upagibok kan mga kan road widening sa may parte kan barangay San Vicente Bao, Camarines Sur na kung saan man nakakuan
kontraktor na nakakontrata kan road widening dyan sa may parte kan Barangay San Vicente, Bao, Camarines Sur, na usayon asin man na ibabalik ang sinambit ng mga tubo na pinagkalkan kan kontratista sa nasambit ng barangay matapos na pakarayo ng sinambit ng road widening dyan sa may partikan Barangay San Vicente, Bao, Camarines Sur. 15 minutos magalampasan alas 12 sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Dumanwan sa Banwaan kan Bula, Camarines Sur, ipinahayag ni Vice Mayor Totoy Malanyaon kan Bula, Camarines Sur na consignment ngunyan na daw magkakaiguanin na committee hearing na chairman kan committee on appropriation sa Sangguniang Bayan kan Banwaanin, Bula, Camarines Sur. Sigon man ki Vice Mayor Totoy Malanyaon na re-reviewng marayninda asin man pinag-diseminar na kan alkalde kan Banwaanin na Bula kon na pira mananggad ang budget na pinaghahagad ngunyan na 2021. Sigon ki Vice Mayor Totoy Malanyaon na consignment sa iyang pinaliwanag na Sangguniang Bayan kan Banwaanin, Bula, Camarines Sur subot anday na mumulitika asin man na pinapatama sa naman ang pag-aprobar kan na budget by 2021. Ninulita si Alcaldesa Migaya Ibasco ang permina sa nang pinagsasabi na mumulitika asin man gabos na mga request kini sa Sangguniang Bayan papasipara sa naakan na bilog na Sangguniang Bayan. Paliwanag man ni Vice Mayor Totoy Malanyaon na daiman sinda nagpapasiwa para kan request kan alkalde basta patamaon sa naman asin maliwanagan ang mga taga-Banwaan kan na Bula kung napira mananggad ang ahagad na budget by 2021 para sa mga proyekto sa nasambit ng Banwaan. Ipinahayag pa man ni Malanyaon na subot ang grupo kan alkalde dyan sa Banwaan kan na Bula, Camarines Sur. Iyon na mismo ang nag-istorya mapadapit sa batalya kan politika namantang sa grupo man ni Vice Mayor Malanyaon sa idaman sa nang pinag-aayos tigdi iyo sa idang mga trabaho bilang mga miyembros kan Sangguniang Bayan kan Banwaanin na Bula, Camarines Sur bilang siya ang presiding officer kan Sangguniang Bayan sa Banwaan kan Bula, Camarines Sur. 18 minutos magalampasan alas 12. Iba pang detalyes kan na mga bareta sa lado lokal. Sa Banwaan Manggaray kan na Bula, Camarines Sur, sa ipinaabot na informasyon kan na Bula Municipal Police Station, may mga kaso na itinala sa blatter kan Bula Municipal Police Station. Araw kan mga araw kan kasong physical injuries, kasong stabbing incident, asin man kasong vehicular accident sa magkasuway na barangay sa Banwaan kan Bula, Camarines Sur. Ini man na naging pahayag kan Deputy Chief of Police kan Bula Municipal Police Station asin man ining mga kaso turos man na nariresolveran kan Bula Municipal Police Station.
Katakot pa man giraray kay niyo. Yaon pa man giraray an na pagbantay sa padagos na pagbariwas ni na droga sa nagkapira mga barangay sa Banwaan kan na Bula, Camarines Sur. Sa iba pang mga balita sa lado lokal sa Banwaan Manggiraray kan na Bula, Camarines Sur, aros na sa 99% na ang o nakatapos na asin man na nag-distribute o nag-report nagkapira mga barangay sa Banwaan kan na Bula, Camarines Sur sa ginibong road clearing na kung saan manigo pang mga barangay sa Banwaan kan Bulaan day pa nakakapag sumitir ka na sa indanin na report na kung saan man na pira pa nga aldaw na pinagahahalat na bago ini may tao duman sa DILG and Department of Interior and Local Government sa Banwaan kan na Bula, Camarines Sur padagos pa man na pinagahalat din ulit nakapira mga barangay sa nasambit ng Banwaan day pa nakakasumitir ka na report ninulita padagos pa sa indang paglinig asin man na ini ang napendeyo sa padagos na pagbulos ni na uran sa nasambit ng Banwaan. Nagkapira naman ng mga harong asin man na tindahan inarali sa may parte ka na gilid ka na tinampo pati naman ang mga nakaparadang mga lulunadan pinagahali ninulita dahil man ini pwedeng parkingan sinambit ng mga bihikulo dyan sa may parte ka na Bula, Camarines Sur. Katakot pa man kaniyo nagkaigwa naman ni na rerouting ambulance ka na trapiko asin man na nagkapirang porsyon sa sentro kan Banwaan in Bula ipinagbawal naman ang pagparada kan mga bihikulo maging ang mga tricycle na kung saan man na ini ibinurugtak naman sa nagkapirang mga lugar na pinaggibong terminal na tanganing day na maakupar mag-ibong nagilid ka na tinampo dyan sa may parte kan na Bula, Camarines Sur. 22 minutos makalampas ang alas 12 nin pagkaunto. Iba pang detalyas ka na mga barata sa lado lokal. Sa Banwaan man Canbao, Camarines Sur, pinayag ni Vice Mayor Jose Leling Malasarte kana Sangguniang Bayan kan na Banwaanin na Bao, Camarines Sur na kung saan man sa indang atindir kan sesyon na kan Sangguniang Bayan para sa taon 2021 na mas lalong magkakairibanan ang mga taga dyan sa Banwaan kan na Bula, Camarines Sur pag-mantener ka na mga ordinansa asin man na resolusyon na ipinagpasar ka na Sangguniang Bayan kan na Banwaan nin Bao, Camarines Sur sa ikadawang porsyon ka na sinambit ng mga sesyon na regular para sa taon 2021 padagos man ngunya na aprobaran ka na Sangguniang Bayan sa mga daipa na aproban na mga resolusyon asin man na ordinansa ka na Sangguniang Bayan ka na Bao, Camarines Sur. Sigon pa man ki Vice Mayor Leling Malasarte sa pag-aabot ka na o sa ngunya na taon 2021 dakol pa na mga ordinansa asin man na resolusyon pag-urulayan kan mga miyembros kan Sangguniang Bayan pati naman sa indang mga committee report sa lambang mga komitiba kan Sangguniang Bayan kan Banwaan nin Bao, Camarines Sur. Dagdag pang mga naging pahayag ni Vice Mayor Leling Malasarte.
24 minutos makalampas alas 12 din pagkaunto. Iba pa nga detalyas kan mga barata sa lado lokal. Digdi pa man giraray o digdi man sa syudad kan Iriga na konsen man sa implementasyon kan mga ordinansa na pinagpanday man kan sanggunian panlunsod kan syudad ni na Iriga asin man an bago kan bulos kan trapiko digdi sa syudad kan Iriga. Sigon man sa informasyon na dakulman ang mga nabago sa bulos kan trapiko asin man an pagparada asin man an pagtugot kan mga tricycle na maluwas sa syudad kan Iriga. Maging sa mga iba man na mga tricycle na hali sa ibang mga pagtaride na manuan anday man pinagatugutan na makapagalaog digdi sa syudad kan Iriga apwera lang kung naigwanin mga emerhensya. Sigon pa man sa informasyon sa ginibong dry run kana traffic ordinance digdi sa syudad kan Iriga na konsen man nagkapira mga motorista asin man mga pribadong asin man mga pampublikong bihikulo ini pinakikiulayan nguna na konsen man ini kon magatubod o dahi na maglapas kan bolos ni na trapiko digdi sa syudad kan Iriga may posibilidad na sisay man ng mga drivers pwedeng tikitan kan city government kan syudad ni na Iriga asin man kan Philippine National Police. 26 makalampasan alas 12 sa iba pang mga detalyes kan mga barata sa lado lokal. At yan sana pagkatapos na ka nagkapirang pagirumdum. Ang oras na inihatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor na Buwak Camarines Sur. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. This time check is brought to you by Mr. Fernando Navarez, SPO Chief, Irigan City. This time check is brought to you by Mr. and Mrs. Olimpio June Dininia and family. Alis na ako. Ang face massage shield, dala mo? Oo. Ang alcohol. Kailangan pa ba yun? Pag nagkasakit ka, apektado lahat. Ikaw, ako, anak mo. Disiplina lang ngayong pandemya. Marami pa rin nagkakasakit. Disiplina ay isa-isip. Sundin ang minimum health standards. Maghugas ng kamay at magsuot po tayo ng face mask at shield. Papa, yung alcohol mo. Ako po si Paulo Bediones. Para sa pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the Department of Interior and Local Government. Kailan ka huling kumain sa labas? Pwede yan. Mag-ingat lang. Mag-mask at face shield. Hindi mo man mangitian ng waiter, siniguro mo naman ang trabaho niya. Maghugas ka ng kamay. Sa kamay mo nakasalalay ang negosyo ng restaurant. Dumistansya para malayo ang mararating ng ekonomiya. Kain tayo? Ingat-angat, tayong lahat. Iwas COVID-19 tip. Mag-face mask at mag-face shield. Mag-social distancing. Maghugas ng kamay. Lagi. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako nga pala si Nestor Libita, 40 years old, taga din sa Batangas City. Ay, ang problema ko talaga ay ang aking paningin at talagang malabo, lalo na pag ako nagdadrive sa gabi. Ay minsan ay narinig ko sa radyo yung iBerry. Ay sabi ko sa aking kaibigan ay ako'y ibili at nung nasubukan ko nga, abay nag-iba-iba ang aking paningin at ngayon ay kaya ko na magmaneho sa gabi. Ay talagang malaking pasalamat ko sa iBerry at malaking naitulong sa akin. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Ang 969 Yashao Enterprises
Sinda nag-oofresir nin pinakabaratong presyo sana. Arog kan mga minasunod, kompletong school supply, tools, electrical supply, kitchenware, glassware, cosmetic, toys, party needs. Asin man lain-lain na klase nin appliances. Kaya sa gabos nindong pangangaipo, madya na, pasyaran, a 969 Yashaw Enterprises, wholesaler and retailer. Sigurado, barato, garantisado pa ang 969 Yashaw Enterprises. Inipagsasadiri kan mabuot na si Mr. Charlie P. Cheng. Makukuha sa Highway 1, Barangay San Roque, Ciudad nin Iriga. ...30 minutos makalampas sa alas 12. Yan po kita sa ultimong 30 minutos. Kana Radyo Ronda Newswatch Noontime Edition. Tigdi po sa RPN Radyo Ronda CNN DCKI Iriga. Ngunyan sa iba pang detalyes kana mga bareta sa lado lokal. Ipinayag man ni Vice Mayor Marisa Bilitario kana Sangguniang Bayan kan Nabwa Camarines Sur na limitado ang pag-ako nguna ninda kan mga may mga tuyo kan Sangguniang Bayan dyan sa Banuan kan Nabwa Camarines Sur. Sigon man ki Vice Mayor Marisa Bilitario si Sayman na igwanin mga tuyo asin man so may mga transaksyon sa mga miyembros ka na Sangguniang Bayan na pinag-limitaran na nguna matapos na ma-lockdown na Sangguniang Bayan kang Nabwa Camarines Sur. Ninulit taigwan nag-positibo sa COVID-19. Sigon man ki Vice Mayor Marisa Bilitario nagabos na mga miyembro sa sinman empleados kana Sangguniang Bayan ang nagpa-swab test naman o nagpa-hiling naman na konsayin man sa Rosa na nanggad ang nagpositibo sa COVID-19 na dating empleyado kana lokal na gobyerno kana Nabwa Camarines Sur na matapos na magbisita sa Sangguniang Bayan. Sigon pa man ki Vice Mayor Marisa Bilitario pakusa naman sa Sangguniang Bayan nagbisitahan sinambit ng persona na igwanin na COVID-19 pati naman daduman sa opisina ni Mayor Per Simbulan na siniba pa mga opisina sa laog kan na munisipyo na pinagbisita kan na sinambit ng dating empleyado. Sigon pa man sa informasyon nagkaigwa naman pag-disinfect asin man na pinag-lockdown ngunan munisipyo kan na Banuan ni Nabwa lagad na kasubago sa na pinagbukasan asin man nin dai pwedeng maglaog ko na mayo ni na face mask asin man paghugas ni na alcohol sagod ang hiling ka na thermometer sa mga naglalalaog dyan sa munisipyo sa Banuan kang Nabwa Camarines Sur. Iba pa nga detalyes ka na mga barata sa lado lokal. Ipinayag man kan na pamayo ka nga highway patrol digdi sa probinsya ka na Camarines Sur nalagduanan sa indang kampanya duman sa mga motorista na minalawa sa sinman minalaog digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Nakonsain ang kadaklan ng mga nagmumotor sa indang mga motor mayo pa nin restrado asin man ang driver mayo nin lisensya kon na igwaman student permit. May mga nag-expire naman ka na sa indang mga lisensya na sa kungunyan ana dayman na i-renew. Sigon pa man sa informasyon nagataos sindanin na piranga aldaw na plaso sa mga motorista lalong lalo na duman sa mga nagmumotor
na sakod ngunyan dahil parestrado an sa indang mga motorsiklo. Pati naman ang paggamit ni na helmet pasakod an ukayaman ni na lisensya kana si Simon na mga driver ang nakadaklan ni di na dadakop ka na LTO kayo ang mga jóvenes na nagamumotor ang agad mayo ni na lisensya o na igwaman ni lisensya student license asin man na mayo panin restro ana sa indang mga motor na kung saan man na anibadigdi ana pinag-impound naman ninulita luma na ang motor alagad dahi pagiraray dahi pagiraray na paparehistro ana sinambit na mga motorsiklo sigod pa man kang highway patrol pinagasabihan naman kani ang mga motorista na kinakaipuan na nakakabakal ni na motor alagad ang pagparehistro asin man na pagkakuanin na lisensya ana dai nakakakuan asin man dai nakakapalo up dyan sa LTO digdi sa Rion Bicol. Sigod pa man sa papayo ka na highway patrol pakusanan mga motor siklo ana sa indang pinagainitan pati naman ang mga bihikulo. Inulit na may mga bihikulo na minaluwas sa digdi sa Bicol ana subuot kadaklan digdi na mga koloro mga pribado man asin man mga pampublikong mga sasakyan ana sa indaman na pinag-rireparo kung saan man sa impormasyon na nako ka na Radyo Ronda orog na dyan sa may parte ka na Del Gallego dakol na ang mga van ang nagkadarakop asin iba pang klaseng mga bihikulo na mayo po na day po restrado asin man na mga pinagalalawag digdi sa Bicol maging sa mga haliman digdi sa Bicol na pinagaluluwas asin man na ini ang kinakaipuan na dakol asin man makumpirmar ko na ini mga restrado asin man na kolorom an sa inda mga bihikulo sigon pa man sa LTO sigon pa man sa highway patrol ana sinambit na mga bihikulo ana yaon mo niya na impound sa manlalay na opisina ka na LTO digdi sa Kabikolan. 36 minutos magalampas ana alas 12 na pagkauto. Iba pa nga detalyas ka na mga bareta sa lado lokal. Ipinayag man ka na tagapagtaram ka National Food Authority digdi sa Kabikolan na bastante daan bagas sa Rion na Bicol sa pagkikipag-olay ka na Radyo Ronda sa tagapagtaram ka na NFA nasa sobra pa sa 400,000 na sakong NFA rice ana yaon mo niyan sa bodega kang National Food Authority sa Bicol. Sigon man sa informasyon na ang sinambit ng NFA rice ini ang pinag-distribute man sa mga NFA rice retailer sa arin man na mga merkado digdi sa Kabikolan. Naman nga aniba digdi ang pinagpupurchase man ka nagkapira mga local government unit. Sigon pa man sa informasyon sa masunod na simana igwapanin na bagas na maabot digdi na hali sa Vietnam asin man na sigon pa sa informasyon kulang ang nagbabakal ka na NFA rice ninulita ang pinagbabakal iyo ang mga commercial rice na konsen man barato naman ang pinagpapabakal kaning bagas kana mga commercial rice sigon pa man sa National Food Authority. Naigwa pa man sinagiraray na pinag-display sa nagkapira mga rice retailer kang National Food Authority
Alagad sa ibang mga merkado ana mayo man na display na NFA rice asin man an mahihiling na sana iyo an bugtakan alagad mayo man imbagas na hali sa National Food Authority. Katakot pa man kaniyo pinaymutikan man ginaray ka National Food Authority na an sinambit ng mga bagas pinagahalo sa sa rice commercial rice. Alagad sinabi ka na NFA na mayo man na paghahalo asin man na an saydang pinagbabakal man giraray na paroy sa kantidad na 29 o 19 pesos kada kilos ang kada kilo kana NFA o kana paroy na pinagbabakal sa National Food Authority. Sigon pa man sa informasyon na may mga parauma ang nagapod na lang sa indang opisina ang aning pikapon sa indang mga paroy na ipapabakal sa NFA. Sigon pa man sa informasyon na nakakaminos-minos na ang mga parauma kung na ini ipapakuang sa indang mga paroy na ipapabakal sa opisina kang National Food Authority digdi sa Bicol Region. 40 minutos makalampas na alas 12 nin pagkauto. Iba pa nga detalyes ka na mga bareta sa lado lokal. Sa lado man ka na DNR digdi sa Bicol Region. Panagos ana sa idaman na kampanya. Laban duman sa mga paraputol ni nakahoy asin man na mga parakwari. Ninulita kadaklan na mga kabukidan digdi sa Kabikolan. Ana intero ng maray na ginurudak-kudak asin man na padagos ana pagkuanin na mga daga. Sigon pa man sa informasyon, nagkapira ng mga lugar digdi sa riyon na Bicol orog na digdi sa probinsya ng Camarines Sur ana mayo ng mga nakasarag na mga kahoy asin man na padagos ana pagkwari na konsain man na naglulumoy ana sinambit ng mga daga asin man na ini ana sige sa naman ana turupag nakadabes na magauran nagatutupag ana sinambit ng mga daga. Sigon pa man sa informasyon na konsain man ng apudan ang DNR na bantayang ana mga nagparakwari asin man pagparapurutol ni nakahoy ninulita dikit na sanaan mga kahoy nayaon sa kabubukidan ninulita ini ana padagos na pinagpapalod. Sigon pa man sa informasyon na nangapudan ang DNR na tabangan na sinda na magtaranom ni nakahoy ninulita kulang na ana mga kahoy na pinagatatandom sa mga kabukidan na konsain man na iyo ang nakausa kana pagrasay ni na daga asin man pagbaha ninulita mayo ng mga sarag na kahoy asin man ang padagos na pagkwari sa mga kabukidan digdi sa riyon na Bicol. 43 minutos makalampas alas 12 din na pagkaunto sa iba pa nga detalyes ka na mga barata sa lado lokal. Ang National Police Commission digdi sa Bicol Region na konsainman kadaklan sa indang pinagkakampanya mapadapit digdi sa bagong mag-apply o mga malaog na mga members ka na PNP. Sigon pa man sa informasyon, kadakol na mga members, kadakol na mga nag-apply sa Philippine National Police na maging pulis asin man na ini
na pinaghiling ko na kumusta man ang kondisyon na si Sayman na mga ma-apply sa Philippine National Police na kung saan man na ini taon-taon na nakakaiguanin pag apply kan mga baguhan na members ka na PNP asin man na may pinapasairarom na training na kung saan man ang sinabit ng mga pulis nakatarapos naman ka na sa indang pag-training asin man na pinag-destino sa nagkapira mga lugar digdi sa riyon na Bicol sa pagkikipag-ulay ka na Radyo Ronda sa pamayo ka National Police Commission digdi sa Bicol na pinagahihiling ninda ang performance ka na si Sayman na gusto mag-apply na members ka na PNP. Ninulita kadakol na mga nagtapos asin man nakatapos ka na sa idang training asin man na ini na daraman sa ibang lugar alagad sa mga baguhan na mga member o sa training ka na mga nagtapos sa training ka na PNP mga sangkot man sa mga anomalya na kung saan man na PO1 pasalangan isinda may mga anomalya na pinagagigibo asin man na ini daydaman pinagtugutan na makapagpadagos pa na si Sayman na miyembro ka na Philippine National Police maging sa mga agurangan ng member ka na PNP na kung saan man na dakol na mga pinagkakasangkutan na mga kaso asin man na ini pinaghali naman sa listahan ka na Philippine National Police na si Sayman na mga persona na sabit sa naman na mga illegal arog ka na droga asin na iba pa na ipig reklamo sarong miyembro ka na Philippine National Police. 46 na minutos makalambas ang alas 12 nin pagkaudto. Iba pang mga bareta sa lado lokal. Duman man sa syudad kan Legazpi, pinayag ni Regional o Pamayokan Regional Development o Regional Peace and Order Council sa pagi ni Mayor Noel Rosal kan syudad ni Legazpi. Sigon man ki Mayor Noel Rosal na kung saan man nagbabaan mga mga krimen na nangyari digdi sa riyon na Bicol na kung saan man sa statistic na taukan na Philippine National Police digdi sa Kabikolan kadaklan digdi yo mga enbelto sa droga asin man igwapang mga nagalaban na kung saan man na tulos na pinapapos nga kan na PNP na si Sayman na mga persona na naglaban sa pinagsasagibong bayba sa operation. Katagod pa man kaniyo igwam pa man ng mga insidente nin mga kaso nin shooting incident, pananaga asin man na pananaksak, pang-hold up asin man pang-snatch na nangyari digdi sa Kabikolan. Sigon pa man sa naging pahayag kanap pamayo kan Regional Peace and Order Council sa pagi ni Mayor Noel Rosal na kon ikumparadaakan mga nakaaging taon nagbaba ang nagkasong mga kriminal digdi sa riyon na Bicol base sa ipinagpaabot na report kan na Philippine National Police digdi sa Kabikolan. minutos makalampas alas 12 nin pagkaudto.
Ipinayag man kan National Irrigation Administration sa pagiman kan sa idang tagapagtaram na si Senyora Edu. Sigon man ki Senyora Edu na konsahin man ang National Irrigation Administration, poponan ginaray ang mga proyekto na nagkararaot durante kan panahon ni mga kalamidad na uminagidigdi sa riyon na Bicol. Sigon man ki Senyora Edu, nakul mananggad na mga irrigation na kanal asin mga proyekto kang National Irrigation an nawasaw kan durante kan pagparauran. Nakonsahin man na ini an pupunan na asin man na ini nina awad-awad na pondo an budget kang National Irrigation Administration. Sigon man ki Mr. Edio na kadakol mananggad ng mga parauma ang nagrereklamo ni nolita kinukulang sindanin na tubig asin man dahil sinda sigido na magtanom ni paroy asin man ang sa inda mga gulayon orog na sa mga haralangkaw na kabasan na dahil gayo inaabot ni tubig. Sigon pa man sa naging pahayag ni Senyora Edio, maski ngani salbado na o kaya man librido na ang napatubig, alagad igwa pa man giraray na mga parauma ang nasasakitan ninulita sa mga lugar ni na nagkakulang ang tubig o kaya man mayo na kukuhanan ni na tubig para sa tanom nin mga paroy asin man mga gulayon. Sigon man ki Senyora Edio, nakadaklan ng mga parauma an nadidisganar na asin man dahil na pinagasikaso an sa indang pinagauma asin man ini kon na dahil na pinagasikaso nagalat na lang kon na sisay an mapabakalan kan sa indang mga lute. Ninulita ini nin mayo man sindana nakukuha nakulaan na kapital alagad pirmina sanang lugi ang mga parauma na konsahin man na ini ang mga nako ang impormasyon ni Senyora Edu kang National Irrigation Administration. 51 minutos makalampasan alas 12 nin pagkaodto. Iba pa nga detalyes ka na mga bareta sa lado lokal. Sa lado man ka na Department of Agriculture sa pagkikipagulay man kan Radyo Ronda ki Madam Emily Bordado. Ang opisyal na tagapagataram ka na DA. Nakulman giraray na mga paratano ang nag-aavil nin mga panatanom na hali sa Department of Agriculture. Ang pinakaenot sa ringkunada. Adaga tatanom na konsahin man na ini ang sinabi ni Madam Emily Bordado na kadakol pa nga mga similya ni mga gulayon sa indang opisina asin man na ini ang pinag-distribute sa mga paratanom digdi sa riyon na Bicol. Sigon man ki Madam Emily Bordado na day pa nakakagusi ang mga nagatatanong ni na gulayon asin man na ini ang ngunyan pa sa naman na puron-puon alagad sa mga ikapirang bulan kung sakaling purungan na ang sinambit ng mga gulayon iguanang may papagkuanan nin mga gulay an sa tuyang mga kababayan ang kadaklan na pinag-deliver digdi ng mga gulayon alipas sa ibang mga lugar na konsahin man na marahal ang ipinagpapabakal ng mga gulayon na dinadala digdi sa riyon na Bicol. Maging ang mga parauma na entero pang ngunyan na nasasakitan din ulit may mga pinag-uumadigdi sa riyon na Bicol
na pinagalantop ni na tubig baha asin ba day pasinda nakakapag poon na makapagtarong ninulita pigalat paninda na maghalian na tubig bago sinda makapagpoon o makapagpatarong sigon pa sa mga naging pahayag kan na Department of Agriculture sa pagi ni Madam Emily Bordado. Natakot pa man kay niyo sa indaman na monitoring kung may mga ASF pa o African Swine Fever digdi sa Bicol na konsain na medyo nag-rolay loda. Sigon ki Madam Emily Bordado naman tang mga orig digdi padagos pa paglangkaw kan mga presyo mapadapit sa magbuhay man o kaya man na karni padagos pa ang giraray na naglalangkaw ang presyo kan karni. Sigon man ki Madam Emily Bordado kulang kaya ang mga orig na digdi asin man day pa itinutugot sa Bicol makapagbiyahe ni na orig na hali sa luwas pasirin digdi sa laog asin man mismong mga orig digdi sa riyon na Bicol day man pinapayagan na iluwas ninulita ini baka iguan ni na African Swine Fever. Alagad sa African Swine Fever mayo naman na nai-report sa rin man na probinsya digdi sa riyon na Bicol na iguanin African Swine Fever ang sa idang mga tama na uri digdi sa Kabicolan. 55 minutos magalampasan na alas 12 na pagka-udto. Iba pa nga detalyes ka na mga bareta sa lado lokal. Ipinahayag man kan Medical Director kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital duman sa probinsya kan Albay. Nasa persona ni Dr. Butsa Rivera. Sigon ki Dr. Butsa Rivera na talagang dakol ang mga pasyente na nag-abot sa sinambit ng hospital. Nakadaglandig din ng mga nag-positive sa COVID-19 na kung saan man sarong edipisyo nabubugtakan kan mga pasyente sa COVID-19. Sigon man ki Dr. Butsa Rivera, dakol na mga pasyente na malalay na mga helang alagad problemado napamayo kan na BRTTH minulita nagasusupay ang mga pasyente asin man ang nasaro padigdi iyo ang kakulangan kan mga bulong sa laog kan na BRTTH. Sigon man ki Dr. Butsa Rivera apera kan na pagkakulangan kan mga bulong sa sinambit ng hospital. Kulang pa man giraray ang mga doktor asin man nurse. Dakot sa inman ang kadaklan digdi ng mga doktor asin man nurse kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital nagaharalian naman asin man minapasiring sa ibang nasyon na duman makapagtrabaho ninulita sweldo kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital kakadikit sa naman asin man kulang pa sa pagabuhay kan mga nurses asin man doktor. Sigon man ki Dr. Butsa Rivera nagkapira naman ng mga doktor asin man nurses tinamaan man ni na COVID-19 ay ko naman daang nagadaan na doktor asin man nurse namantang aniba ang naulian naman matapos na mga bulungon o kaya man swab test na sinambit na mga empleyado asin man mga attendant kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Sigon pa sa Medical Director na si Dr. Butsa Rivera. Iyan mga tugang katribunan kan mga bareta sa Radyo Ronda Newswatch non-time edition sa Radyo Ronda DCKI Iriga. Sa pangaran po kan sa tuyang kaibanan duman sa transmitter Engineer Chief Tony Aguilar, sa information si Jimmy Boy Guanzon, tigdiman sa studio kaibanan si Lyndon Naturalio, sa information si Rodel Cesar, sa pangaran ni Ate Glo Bonggaes, ang regular host kan na programang ini po ang sa idong tagapagbarata
Rocky Bayubo nagsasabi pong salamat, Babalots kan sa inyong pagantabay sa Radyo Ronda Newswatch Noontime Edition sa Radyo Ronda DCKI Iriga. Salamat. Pagdating dito sa kontra COVID-19, ang efficacy at safety at maging ang presyo nito. Ito sa Patrol Ortega Bueno, nagulat sa impilang metodong lakas sa DWIZ. Sa kaugnay na balita, DOH may paliwanag sa presyo ng mga bakuna. Ulat ni Patrol 5, Ayayo Pangko. Ipinaliwanag ng Department of Health o DOH na hindi bahagi ng confidentiality disclosure agreement ang vaccine pricing na inilabas ni Senador Sani Angara na anya'y ibinigay ng ahensya noong budget hearing. Paliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, matagal na panahon na ang nasabing budget hearing kung saan noong panahon niya ng nasabing pagdinig ay kailangan kunin ang market prices na pinost sa internet at sa website para lamang makakuha ng estimation sa kakailanganing budget ng pamahalaan para makabili ng mga bakuna. Anya, ang mga presyo na kanilang pinost ay ang siyang kinuha ng mga legislators dahil galing naman niya sa official source ng DOH. Pero paglilinaw ni Berhere, matagal ng panahon na ang lumipas at ngayon ay nagsasagawa na ng mga negosasyon sa iba't ibang manufacturers. Anya, may negotiated prices nang lumalabas kaya yung una niya nilang pinost na presyo ay dahil kailangan lamang nila ng estimate upang makagawa ng draft sa kanilang pangangailangan para sa pondo ng bakuna. Dagdag pa ni Berhere na ang mga negotiated price ay nakapaloob sa CDA ng bawat manufacturers. Ito si Patrol number 5 ay pangkunagulat sa implementado ng lakas DWIZ. Samantala, vaccine czar Carlito Galvez tiniyak na walang selective procurement ng bakuna kontra COVID-19. Ulat ni Patrol 7, Jill Resonto. Tiniyak ng Task Force Against COVID-19 Chief Carlito Galvez na walang pinapaborang bakuna laban sa COVID-19 ng gobyerno sa pandinig ng House Health Committee. Muling binigyan din ni Galvez na hindi namimili ang gobyerno ng bansa na brand ng COVID-19 vaccine. Patunayan niya, abot sa 148 million doses ng COVID-19 vaccine mula sa 7 kumpanya na Novavax, AstraZeneca, Pfizer, Janssen, Moderna, Gamaleya at Sinovac ang kanilang nakunan para sa bansa ng bakuna. Sisiguro ni Galvez na masyadong fair mix ang publiko para sa pagpipili ang bakuna at hindi lamang Sinovac. Samantala, tanging ang mga bakuna na inendorso ng vaccine expert paano maaaring lamang bilhin at tiniyak din na abot kaya ang presyo ng bakuna para sa sambayan ng Pilipino. Kasukulan nila niyang nakipag-ugnayan ang Department of Health DOH sa pribadong sektor para matiyak na maayos ang delivery at distribution ng vaccine sa bansa. Ito si Patrol 7 na Jill Reson ng ulat sa himpi na metodong si Blazy. Para sa karagdagang impormasyon at mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website dwiz882am.com at sundan ang aming Twitter account at Facebook page DWIZ882. Ako po si Jenny Lynn Valencia Burgos. Balitang kapaki-pakinabang sa mga mamamayan, inyong nalaman sa DWIZ Balita. Maging updated sa mga balita. Mas todo pagbabalita. DWIZ Balita. DWIZ Pilipinas, ngayon na. Pangungunahan ni dating Press Yusek Robert T. Rivera with co-host Lady Eliza sa bagong segment My Arts. It's culture, health, wellness, business at iba pa. Tuwing Lunes at Miyerkules, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Pilipinas, ngayon na. Abangan!
Right. Good morning, good morning, good morning, good afternoon, and good evening, as the case may be, wherever you are, nationwide, worldwide. Welcome pong muli sa ating pong Monday edition ng Pilipinas Ngayon Na. At since dadalawa lang naman po kami ng co-pilot ko inside the booth, allow me to take off muna po ang aking face mask. Alright. At we're observing social distancing, kaya maya-maya ang ating pong mga distinguished guests ay makakapanayam po natin through phone patch. In the meantime, nais ko po munang batiin ang lahat-lahat ng nagsa-celebrate ng kani-kanilang mga birthdays today. Especially yung inaanak ko po, na isa sa pinakamagagandang daughter ng aking first cousin na si Rudolph Rivera. At yan po ay walang iba kundi si Jessica Joyce Rivera. Happy birthday, Nana! Happy birthday! Stay pretty! Alright. Sa kanya naman pong own greetings, nais ko na po ibigay sa inyo ang walang iba kundi ang aking bagong co-pilot, si Lady Eliza. Be my lady. Come to me and take my hand. Take my hand. And be my lady. Alright. Truly Thank you very much, Yusek. Isang pinagpalang araw po ang aking dalangin para sa inyong lahat. Magandang hapon po dyan sa Katagalugan. Naimbag nga malem sa Ilocanja. Mayap at gatpanapon sa Kapampangan. Masanto siya nga rem sa Pangasinan. Maayon uto dyan sa Kabisayaan. At sa mga kababayan at kapatid nating Muslim, Assalamualaikum. Peace be upon you. And because Pilipinas Ngayon Na is seen and heard worldwide, please allow me to greet you hello in random languages. Hola, buenos dias. Ciao, salut, bonjour, sab, konnichiwa, ni hao, and aloha abakea to our relatives in Hawaii, our cousins Mr. Yong and Mrs. Vicky Bunye. And hello na rin po to their daughter, Regina Johnson and family, and to our immediate family in the USA, especially in California, Zaldi, Rain, and Fran. Hello! Roland, Edwina, and family in Vegas, and to our beautiful nieces, Florelie and Marylis Monson, and of course, their families na rin, and boyfriend for Marylis, for Florelie, Lou, and Isabella. So, back to you, Yusek. Alright. Sa hapong pong ito ay continuation ng ating naging topic last Wednesday regarding financial planning and of course business, because alam po naman natin na during the pandemic, nung lockdown, marami po ang mga negosyo na talagang naapektuhan, at dahil dito napilitan po silang magsara ng kanilang mga opisina, at that resulted to a lot of lost jobs. But meron pong isang company na despite the pandemic, they remain resilient, and in fact, they're able to mitigate these uncertain times, because marami po silang other ways on how to stand in these times of pandemic. In fact, yung isa po nilang restaurant na puntahan namin sa ATC, among all the many restaurants there, sila po ay bukas na bukas, at natikman pa namin ang kanilang mga specialties doon, like yung sariwang lumpia. So our first guest for our first portion of the program, I'd like to give you once again Lady Eliza. Go ahead. Yes, fabulous. Take it away. Yeah, thank you, Yusek. I'm honored to present to you, ladies and gentlemen, an amazing woman, the chairperson and president of AIC Group of Companies, Airspeed International Corporation, and also the owner of our shared favorite restaurant, the Robert Elephant Express. Please welcome on Pilipinas Ngayon Na, Mrs. Rosemary Ut
Rafael! Good afternoon, Sister Ruth. afternoon. Napakaganda naman ng introduction sa akin ni Lady Liza. Maraming course. salamat. Nakakataba naman ng puso yan. Di ba, Sec Robert? Oh my goodness. Nakakataba. At ako ay nagpapasalamat na favorite niyo yung aming restaurant. Yes. Oh, yes. Especially the Vietnamese spring roll. Yes, and I was already telling before Pastor Joey that during the Bible study men's group in the house, we always order from Elephant Express kasi masarap naman talaga. Maraming salamat. At nakakataba talaga ng puso kasi alam niyo naman during the pandemic, my main business is really logistics. Yes. Pero yung Speaking yan ang main business ko, logistics. Pero ang logistics namin is not the on-demand like yung Lala Move. Yan ang mga namamayagpag during the pandemic. Yung mga Lala, mga Grab, yung mga on-demand. Kasi crowdsourcing yun crowdsource. Kami naman yung mga tao namin, these are our own riders, our own people, so organic sila. So anyway, nagkakwentuhan na nga tayo tungkol doon sa logistics, pero gusto ko munang pag-usapan natin yung restaurant or yung food business. Oh yes, Alam kasi ko, kailangan. Ang daming naghihintay na marinig na We're so happy to see you reopen. Yes, reopen. Yes. Kasi we were there at your branch in Alabang Town Center 2 weeks ago, and of course we enjoyed your food again. So Miss Hoot, sasamantalahin ko na pagkakataon. Well, in this, they say it trying and uncertain times, how are you able to mitigate or at least lessen the effects of COVID-19 pandemic, especially in your businesses hindi lang food pati nga logistics. So but let's start with the business kasi yung food, importante yan sa stomach. Right. Go ahead. Actually, nung lockdown, wala namang nakakaalam kung kailan magtatagal to di ba? Yes. So, we did not know what was going to happen. Everybody, I'm sure, got shocked because this is something that is new to all of us. And it is not only limited to the Philippines, but it became global. So, for your information also, I also have a travel agency. No? Yes. Affected yan. Very much. Lockdown yung airlines. Yes. So, tapos yung food business nga, and then the logistics. And also meron din kaming training company. Is it manpower? Are you referring to manpower? Just training. Training lang. Yung parang may gustong mag-attend ng training, so we have public seminars, kunyari yung mga financial, like, di ba, yung kila Marvin yan. Marvin used to be with me, and then Marvin Guermo yung sa financial, financial stewardship, financial trainings, kanyan. Yan ang meron kami. But nung nangyari yon, ako mismo, shock ako. Parang natulala ako. Hindi ko alam ang gagawin ko. Kasi first in my mind was, paano naman yung ang negosyo na nag-stop lahat? Paano mo susweldohan ng mga tao? Paano? Lahat yun, question, paano? Pero ang ginawa ko, buti na lang, talagang God's grace and God's favor upon us. Yes. Unmerited favor. Okay. Very, very important that when you don't know what to do, kung di mo talaga alam ang gagawin mo, talagang tumingin ka na kung saan ang ating source. And ang source natin ang ating Panginoon. So I started to do like yung sa food. Dati ang dami naming sinusuplayan, dami naming sinuserve ng mga pagkain. Meron kami airline pa. Ang mga pagkain namin, inaano namin sa mga airlines. Pero wala na sila, nagsara lahat. Diba nagsara? Yes, Kanilang travel ban. business class lounges, sarado. So the first thing that I did was I temporarily closed our travel agency. Temporary, hindi naman permanent. Pero I had to kasi mauubos yung kung ano man ang nandun pa, mauubos. But what I did, yung tao namin doon, nilipat ko sa cargo. Sa logistics. Okay. Muna. Kasi yun yung relevant. Diversification. Yun yung kailangan correct. Oo, yun yung kailangan gawin. Kasi kung kahit anan ko yung mga tao sa travel,
Wala eh. They will just have, there is no income generating activity. Okay? So, yun ang ginawa ko muna. Tapos sa food, ang nangyari yun, nag-umpisa kami na nakita namin na ang frontliner sa mga hospitals, wala talaga silang pagkain kasi sarado yung karamihan ng restaurant. Yes. Even the karinderya were closed. Okay. Correct. First few months. Correct. Pero ang tapang ng food group namin, talagang nag-ano kami ng mga meals for the frontliners. Nung una, kami-kaming gumagawa para lang makatulong. Pero ang daming nakakita nung ginagawa namin yon, nag-donate sila sa amin. Nagbigay sila ng pagkain, ng pera para sa mga pagkain na pwede naming i-deliver sa mga hospitals. Ayun. Yes. So, naging busy. Pero hindi ko masasabi na lahat ng staff namin na-keep namin. Hindi. Number one, hindi makapasok yung iba. Right. Yung mga lockdown, no? Na Yes. area. Hindi makapasok. Wala kaming magawa. At saka yung mga hinihinga ng health certificates. Health certificate. Correct. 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 PCR. Number two, kahit nagustuhin namin pumasok din yung iba, wala rin kaming negosyong katulad ng dati. So we have to cut on our manpower and hindi rin sila makapasok sa food. But, ang nangyari, because walang ibang bukas, and especially during, dapat maagap ka talaga eh. Dapat mauna ka eh. Ang nangyari, buti na lang matatapang yung mga tao namin. Well-trained ingat. Well-trained under ni Pastor Joey and you. Pastor Joey. Yeah. For God has given us a spirit of fear eh. But the power of sound mind. Oo, totoo yun. Liza, tsaka sex. Alam mo kasi talaga, kailangan mong tapangan ng sarili mo eh. Kasi kung hindi ka tatapang, walang mangyayari. Yes, tapang, but with wisdom, ingat na ingat kami. And praise God, walang naapektuhan sa food namin. Wala. In fact, sumarap pa lalo. Yes. Kaya sabi ko kay Eliza nung kinakain ko yung sariwang lumpia dahil na-miss namin. Sabi ko, mas mukhang sumarap pa yata doon sa dati. Yes, diba? Alright. Nakakatawa naman yun. Tapos, so ang nangyari no, nag-supply kami sa ibang companies na merong nabukas, like yung logistics, bukas. Sinupplyan namin sila kasi some of the companies were paying for the meals of their employees. Yes, that's correct. Yes. Oo. Walang makainan. So, yun yung ginawa namin. Nag-supply kami sa ibang company. So, namayagpag din sila kahit wala yung usual namin. So, they were able to continue with their own workload and production because they know that there's a supplier for food. Kung lunch pack man yan or dinner services or package, tuloy-tuloy lang. Correct. Oo, tuloy-tuloy lang. So, yun yung ginagawa nila. Kaya, so, i-deliver namin. Tapos, mag-o-order sila. Everyday yan. For how many months? Kasi lockdown eh. Yes. Wala yung mga restaurant. Pero around May, lockdown, pa rin, di ba? Parang pa tayo. So, around May, nagbukas na yung iba. And of course, we know for a fact that marami ring mga subdivisions na meron silang mga sarili-sariling binibenta. Correct. Nag-mushroom at nag-bloom yung mga online, including yung mga backdoor instant restaurant. Correct. Which is good in a way because nga walang trabaho eh. So, kailangan nilang kumita. So, yung mga yon kumita sila within their particular community. So, that's what happened. And in our case naman, because nagbukas ng ibang restaurant, syempre, nabawasan na naman kami. Nabawasan kami. Pero ang ginawa namin, katulad ng ginagawa ng iba, doon kami sa community. We deliver, we ask for orders. Kailangan lang talaga. May captive account naman kayo, captured market, di po ba? At saka ang maganda dyan, serve nyo yung mga frontliners nung nag-deliver kayo ng mga food. Yes, ang dami nag-donate for us to prepare the meals and we donated to so many hospitals. Nakakatuwa. Kaya masaya yung mga tao. That's good to hear. Madam, how long have you been in this freight servicing business? And
sa iba yung business? 35 years. Wow, Yan yung una 35 kong years. inumpisahan. 3.5 decades. That's a Yes. long time. I wouldn't be surprised because I remember when Pastor Joe was telling us, it's really his favorite yung mga food. Yung freight forwarding, yung 35 years. Ah. Yung food yata. Bago lang siguro. Bago lang. But I think we're going on our 7 years. 7 years. On the Matagal More po than eh. 5 years yun. Naka-over Oo, the more than hump na 5 sila. years. Okay. So, going back to sa airspeed, because cargo yan, you continued to deliver, you continued to Transport goods, goods or Yes. whatever. Yes, And how we did you do continue to that deliver. considering na naka-lockdown ng airport? Yeah. Actually, this is God's divine Intervention. appointment talaga. Because before the lockdown, meron akong kliyente from America na dapat magpapasok ng items na dadalhin sa Cebu. So, isang buong aeroplano yon. So, I spoke to the airline and kunyari Friday yon, ano, I spoke for a Wednesday or Thursday charter from Manila to Cebu. So, nag-close na kami, tapos ayos na, agreed na kami, I confirm na yung shipment charter plane will be on a Wednesday or Thursday, I think. Manila to Cebu. Eh, nag-lockdown tayo Monday or Tuesday. Parang Yes. March 13, 14, 16, 17 yata yung lockdown na Yes, talaga. yes. Wala 16, nang 17. eroplano. Nalilipad. Walang eroplanong lilipad. Nothing. But, ako naman, yung parating na kargamento ko, hindi rin nakarating. Hindi nakarating. Pero meron na akong sinarter na eroplano ng Wednesday or Thursday. Yes. Oo. But this is an example of an adversity that turned into opportunity. Yes. How did it Because happen? tinuloy ko pa rin, and because wala ng aeroplano, ako lang ang lumipad. Lahat ng kargamento ng essentials, medicines, vaccines, PPE, facial, face mask, sumakay doon papuntang Cebu. Oh. And then from Cebu to Manila, puno rin ako. Oh, So wow. kasi ako lang ang aeroplano nun. Wala na. Oh, kasi chartered Kasi di ba? walang permit. Oo, at saka walang permit. Kasi that was the first week eh. Mm. So, Cebu to Manila, ang dami ring sakay kasi mga pagkain. So you were used by the Yun Lord to be an instrument of His blessings. Correct. Kasi hindi ko alam, meron bang may alam kung anong mangyayari? It's only the Lord who knows the beginning and the end. Divine So hindi ko alam, pero yun ang nangyari. And then, ang nagkataon pa, because nakita na merong requirement, merong need, tinuloy-tuloy namin yon. Ang charter namin, Manila to Cebu, Cebu to Manila, every week. Tapos, nagdagdagan pa ng Manila, Davao, Davao to Manila, every week for 2 months. Ginawa 2 namin yon. months. Until dumating na yung mga until naglipara na yung ibang eroplano. for cargo. Which means during that time, yung adversity naging opportunity because naging every week and you're the only one flying. But what is important there is that you're able to help. Help and carry the essential goods. Yes. diba? So talagang binigay yon ng Lord Yeah, na divine orchestration. nang hindi maputol. orchestration. Yes. Oo. Talagang, kasi, alam mo, kung hindi nangyari yun, hindi ko alam kung anong gagawin ko dahil ang domestic operations namin, 70% ang kliyente namin, retailers. Okay. And alam natin na ilang buwan na sarado ang malls. Yes. Walang retail, walang negosyo. Kaya I am happy to say that despite, kasi ito yun makafocus ka kung ano yung negosyo mo. But we have to be able to be resilient and agile and resilient. Agile, yes, agile. Because just like the bamboo, you can sway to the left, you can sway to the right, back and front, even in the middle of the storm. Yeah. Correct. Ganyan magaling si Pastor Joey tsaka si Sister Ut Yes. Miss Ut, if you don't mind, more or less, how many people have been affected by this under your wings? Diba? We're talking of how many employees itong naapektuhan itong pandemic. For the logistics, 800 people kami. Wow. Madami. Marami yan. 800. 800. Pero hindi kami nagtanggal.
Oh, that's good to Hindi know. kami nagtanggal. Naglipat lang Hindi- po kayo sa ibang operasyon. Naglipat or kunyari, 4-day work week, Nag-reassign. nabawasan. Oo, kaya nag-reshuffle and yung iba work from home, but they're still working. Correct. Oh. Yes. Okay, oo. okay. Kaya yung syempre nung una, wala kang magawa talaga, di ba? So, pero sinwelduhan pa rin namin sila. Pero yung after a while, kunyari, let's say, meron kaming mga meal allowances. Kasi syempre nasa food kami, so libre yung pagkain nila dito. Di ba? Yes, that's correct. Malaking bagay yon because some do not even know where to get the next meal. At Sister Wood, ang tatanong ko just before we take a break, during that time na yung iba work from home, 800 people that you are continuing to be on your payroll, yung mga families naman po nila, nakatulong ba sa kanila o meron ba silang na isipang iba pang additional work na pwedeng gawin to help mitigate? Yung families nila? Yes. Now, before you answer that po, we'll just take a quick short break. Huwag po kayong aalis. Nagwa-warm up pa lang po tayo. We'll be right back. The time for your convenience is now 1:29. Don't go away. This time check is brought to you by St. Gardens Chapel Crematorium and Columbarium with telephone numbers A297-3797, 8531-14241 or 0919-641-5176. 24-hour service within Metro Manila. Ang practical na solusyon. St. Gardens. Info at stgardensph.com and stgardens2012@gmail.com. Pilipinas! Ngayon na! Narito na ang Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Nagtatampok ng mga eksklusibong balita at impormasyon ng pagtatagumpay sa negosyo. Ang tabloid na nagbibigay ng gabay at inspirasyon sa pag-unlad at pag-asenso. Filipino Mirror, naglalaman ng mga nagbabagang balita, napapanahong issue, may init na opinyon at komentaryo. Kaya bumili na, mag-subscribe at magbasa ng Filipino Mirror na umasenso sa pagnenegosyo. Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Ang may plano sa buhay, may mararating na ginhawa. Mag-turn of plans ka ngayon na. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagbabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas, mas pinakikinggan ng buong bansa. DWIZ 882. Sa komentaryo, numero 1, Karambola. Sa pool, si Jarius Bondo. Teka, alas 4:30 na. Galing mo Pinoy, ganda mo Pinas. At laban para sa karapatan. Sinusuyod ng buong pwersa ng DWIC News at Public Affairs ang buong kamay nila upang mayatid ang mga latest na kaganapan, mga balitang dapat ninyong malaman. Ito ang DWIC Balita. Mas todong pagbabalita. DWIC Balita. DOH inihiyag na wala pang nadedetect na additional strains sa bansa. Ulat ni Patrol 5 Aya Yupanco. Wala pang nadedetect na additional strain sa bansa. Ito ay ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Berheri. Kasunod nung natuklasang UK variant sa isang 29 anyos na real estate agent na galing ng UAE. Lahat naman na niya ng close contact ng nagpositibo sa UK variant ay isinalang na sa swab testing at sinusuri na rin ng Philippine Genome Center
ang samples ng mga nagpositibo para sa genome sequencing. Inaasahan naman ng DOH ng kanilang resulta ay mailalabas bukas o kaya sa Huwebes. Kaugnay nito, ito na lamang ang hinahanap na close contact o mga nakasabay sa aeroplano ng nasabing individual na nagpositibo sa UK variant at ng kanyang girlfriend. Ayon kay Berhere, tumutulong na rin si Mayor Ben Magalong ng Baguio City upang matuntun at makontak yung 7 pang pasahero. Ito si Patrol number 5 ay pangkutabulat sa implemento ng Lucas DWIC. Samantala, NPA arestado matapos ang engkwentro sa militar sa Eastern Samar. Ulat ni Patrol 9 J. Mark Dagala. J. Mark. Babalikan natin ang ulat ni Patrol 9 J. Mark Dagala. Samantala, ombudsman case laban kay Pau Chief Acosta nasura ni Patrol 7 G. Resonto. Ibinasuro ng tanggapan ng ombudsman na ang kasong isinampa laban kay Public Attorney's Office Chief Presida Acosta at ang kanyang consultant chief forensic laboratory head Erwin Erpe. Sa isang resolusyon na labas ng tanggapan ng ombudsman, sinabi nito na walang sapat na ebidensya para akusahan itong si Acosta na ginagamit ang pondo ng PAO na iligal sa pamamaraan para pagtulong sa biktima ng Dengvaxia vaccine. Sabi sa resolusyon ng tanggapan ng ombudsman na binabasura nito ang GRAP case, participation of public documents, conversation public funds, tinapang illegal na use of public funds ng tanggapan. Isinampa naman na itong si Wilfredo Garrido Jr. laban kay Acosta at kay Erpe sa tanggapan ng ombudsman. Hindi na matunayan ni Garrido ang mga bintang niya laban kay Acosta at kay Erpe, kaya ito binusura ng tanggapan ng ombudsman. Ito sa Patrol 7, Jean Reson, itong nag-ulat sa impina metodo ng CWIZ. Balikan natin ang ulat ni Patrol 9 J. Mark Dagala. Arestado ang isang miyembro ng New People's Army o NPA matapos maiwan ng kanyang mga kasamahan sa nangyaring bakbakan sa bayan ng Borongan, Eastern Samar. Kinilala ni First Lieutenant Chef Francis Saking spokesman ng 78th Infantry Battalion ng Philippine Army ang naaresto na si Bienvenido Abagansya na residente ng Barangay Layo, Pinabadkaw sa Western Samar. Nangyari ang enkwentro dakong alas 3:30 kahapon ng hapon sa bahagi ng sitio Manamba sa barangay Pinangan sa nabanggit na lungsod. Nakuha mula kay Abagansya na ang 4 na uri ng improvised explosive device o IED, isang kalibre 38 paltik. This is 16 na magazine para sa M16 rifle at isang M14 magazine na may lamang bala, 3 backpack na nagalaman ng subversibong dokumento at iba pa personal na dalahin. Ayon kay 78th Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Oliver Albior, nangyari ang matagumpay na operasyon sa tulong na rin ng pakikisa ng komunidad sa lugar. Kaya naman muling umupila itong si Albior sa mga rebelde na sumuko na lamang dahil sa hindi nila tatantanan ng mga ito hanggang sa tuluyan sila mapulbos alinsunod na rin sa kutusan ni AFP Chief of Staff General Gilbert Capay. Patuloy ng J. Mark Dagala, nagulo sa implemento ng lakas, DWIC. Para sa karagdagang impormasyon at mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website dwiz882am.com at sundan ang aming Twitter account at Facebook page DWIZ882. Ako po si Jenny Lynn Valencia Burgos. Balitang kapaki-pakinabang sa mga mamamayan, inyong nalaman sa DWIZ Balita. Maging updated sa mga balita. Mas todo pagbabalita. DWIZ Balita. Good
deals happen only at Isuzu Gen Cars. Isuzu Gen Cars after sales quality service. Isuzu Gen Cars expert mechanics to deal with your car problems. Isuzu Gen Cars, the trusted name for Isuzu car dealership. Isuzu Gen Cars dealership are Isuzu Makati, Isuzu Batangas, Isuzu San Pablo, Isuzu Legazpi, Isuzu Naga, Isuzu Batangas City, and Isuzu Santa Rosa. Gen Cars Incorporated, 40 years of sales and service excellence. Check out the all-new Isuzu MUX RC4E diesel engine to the nearest Isuzu Gen Cars dealership. For more details, visit and like our Facebook page to get the latest events and happenings. Ang may plano sa buhay, may mararating na ginhawa. Mag-eternal plans ka. DWIZ Pilipinas, ngayon na. Ano po ang Pilipinas ngayon na? At dahil may hanging question tayo kay Sister Ut, are you on the line still? Sister Ut? I am. Yes. Yes. I'm sure po na i-report sa inyo ng mga 800 employees nyo since natulungan nyo sila at na-protect yung po mga family members nila. Di tumulong din sa kanilang magkaroon ng source of livelihood, di po ba? I am sure. Yes. Oo, I'm sure that they were able to help Right. in terms of meron silang sariling siguro yung mga mahilig magluto, mahilig mag-bake, kung ano yung pwede nilang gawin, gagawin nila, kung ano pwede nilang ibenta, ano yung pwede nilang gagawin nila. Right. Kasi, so talagang lahat tayo dumaan sa napakahirap dahil hindi natin alam kung ano yung kung hanggang kailan. At yung susunod na kabanata. 4 months, oo. Tama. Akala natin 3 months lang, 4 months. Umabot na ng, pwede ka ng mga anak Diba? Opo, yung the whole pregnancy. Anyway, dito natin nakita talaga yung spirit of bayanihan nating mga Pilipino at ng magkakapamilya. Talaga nagtulungan bawat isa. At mapapansin mo halos lahat na lang binebenta, lalo na online sa Facebook. Pero ang ganda po pala ng picture nyo dito, flashing on screen. Stunningly beautiful. Meron po akong tanong sa inyo bilang isang working mom. How do you balance work and life? Dumating ba kayo nangyari na sa inyo yung ganito, merong important event ang isa sa inyong magagaling na mga anak, tapos you had to preside the board meeting. So, paano nyo po yun hinarap, yung mga ganong sitwasyon? Madalas naiipit ang mga working mothers sa ganyang sitwasyon Actually, napakahirap talaga ng maging working mother. Yes. But I would like to tell the mothers out there who are working not to feel guilty, not to feel the parang shamed by the fact that they cannot spend most of their time with their children. Kasi dinaanan ko rin yan Siyempre, ang hirap i-balance. Totoo po But yun. the thing is, we have to recognize kung ano yung season sa buhay natin. Right. There is a season to be with our family, and if we're going to be with our family, we have to be with them 100%. Yung tipo bang, ewan ko kung merong kang nakikita ng mga ibang tao na nandun nga sila pero wala sila doon. Right, opo. Okay, their mind is outside. Quality time ang importante. Okay. Yes, importante yun. Tapos, I try to, kasi 4 ang anak ko So, when they were growing up, that was the time na binibuild up ko rin yung business. But one thing that we can really remind ourselves is there is nothing that we can delegate if it comes to the time with our family. Hindi mo pwedeng i-delegate yun Family Family first. first. Yeah. Yes. Oo. Di mo pwedeng i-delegate yun, your time with your family. But you can build up your team. You have to have a good support in your office who can help you build up the business. Yes, right. In our case, In your case, ni ang ano natin Pastor, talaga dyan, yes. how did you balance? Blessed kayo with good managers that you can delegate tasks to. Correct. Oo. That's Tapos, with Pastor,
ganda rin nung aming combination because Teamwork. Perfect he supports me eh. Oo, Hello, he Pastor supports me. Joey! Hello, Pastor Joey. Hindi ko alam kung nasaan siya ngayon. Nasa office yata siya. Nasa bahay yata siya ngayon eh. Ako nasa office. But he knows about this. So, anyway, very supportive siya. He is very parang secure in himself that whatever I do, andyan lang siya. Right. In the same manner that kung ano yung ginagawa niya, sinusuportahan ko din siya. Right. So I don't think I'll be able to build the business this way if not for his encouragement, his prayers, his support. Yun, napaka-importante, no, na you support one another. Right. Kami po mag-asawa ay talagang nakikinig sa mga tips nyo sa mga mag-asawa at sa negosyo din. Right. So, Pastora Ut na, Sister Ut. Since malapit na po tayo sa marating ang ating oras, meron po ba kayong message of hope na gusto nyo i-share sa business community worldwide na pinag-uusapan natin dito? Alright, just before that, yung message of hope, alam po natin na marami sa ating mga kababayan na nagdadanas ng kanilang mga cross to bear at yung mga pain and hurts na hindi naman nila inaasahan na nangyayari sa kanila. I'd like to particularly request, Sister Ut, that we pray over one of our sisters, si Claire de la Puente, who, like the others, are experiencing a very, very challenging time of her life. So, if you can please lead prayer or message of hope for her to remember to always stand still, because the Lord is our protector. Go ahead, please. Yes. Okay. Let me just pray for Claire because she's also a friend, no? I thank you, Lord, for Claire. Nagpapasalamat po kami sa buhay niya that no matter what disruptions there are, that she will not be distracted. I thank you, Lord, for God's favor upon her, that whatever she's going through, the challenges that she's going through right now, that she still has that peace and joy that nothing or no one can ever take away. Thank you, Lord, that everything will be worked out for the good. And thank you, Lord, that you're touching the hearts of all those people who are involved in this particular situation, Lord, that all will be well. In Jesus' name we pray. Amen. Sa mga hindi po nakakaalam, nagkaroon po ako ng pagkakataon to work closely with Claire because nang pinopromote niya po ang kanyang triple platinum gold record na Sayang and the album, kinuha po nila ako ng kanyang hubby na si Boy de Guzman as their roadshow manager. So at that time po, the first 2 years nung putok na putok po ang song na ito and binansagan siyang jukebox queen, ay ako po ang front act sa mga concerts niya. So, Karen Carpenter siya ng Philippines, and the Dino Records was very, very proud to have her as one of our superstar recording artists. Yes. Oh, galing. Yes. So, going back dun po sa nire-request ni Lady Eliza, your message of hope to all our tele-radio viewers nationwide, worldwide, please go ahead. Sa lahat ng nakikinig, huwag kayong mawawala ng pag-asa because habang buhay tayo, laging may pag-asa. It is very important that we learn how to adapt to what is relevant, kung ano yung nandyan. Just like nung nagkataon din na ang logistics namin is really more traditional and last mile delivery, but we had to adapt, so we came up with a speed delivery concept. So nag-deliver din kami ng pagkain, nag-deliver kami ng grocery, kung ano yung nandyan. And ako'y naniniwala na kung kayo'y nagkakaroon ng faith, and for us to believe, we have to have faith. That when we are with the Lord, nothing is impossible. It can be done. Wag alamin natin kung ano yung napaka-importante sa priorities natin. What matters most? Ano ba importante sa pagkakataon na to? Mas importante ba na kailangan lumabas tayo? Or mas importante ba na nandito lang tayo sa bahay para manatili tayo, nakasama natin ang pamilya natin? Because that in itself is a blessing, that you get to know your children, you get to know your spouse. It is very important that you build also relationships.
Then at the same time, ako'y natutuwa rin na kahit merong adversity, kahit merong mga distractions dyan sa labas, meron pa rin tayong pagkakataon na pwede nating i-enhance ang ating skills. Let's focus on what we can do and not focus on what we cannot do. Kung ano yung magagawa mo, yun ang gawin natin. Kung marunong ka, magaling ka magluto, magaling ka mag-bake, magaling ka magbenta, then yun ang anuhin natin. Ano yung mga kailangan dyan? Merong mga kailangan na, kailangan palinis yung, di ba, marami tayong kailangan ng disinfectant. Diba? Speaking about disinfectant. Well said. Very well said. Sister Ut, I absolutely agree kasi itong kasunod nga nating guest ay into the Tungkol sa business of disinfectant. sanitation and disinfecting po. So maraming on that salamat note, po, yes, Sister Ut, Rafael. we would like to thank you very much despite your hectic schedule for joining us today. It's my honor. Maraming salamat sa inyong lahat. Pleasure po. Huwag kayong madadala, uulitin natin yan when the vaccine is already in place and we're allowed to have guests inside the studio. Pastor Joey, ha? We will invite you once more to give your wisdom, hope, and messages of new life for everyone. Yes. Maraming salamat. Mabuhay po kayo. Magandang hapon sa inyong lahat. Thank you. Thank you. Nasa linya na po ang ating susunod na guest. Pero bago po yan, gusto ko lamang po na ihandog sa inyo ang dessert for the soul kasi karamihan sa ating ngayon nakapananghalian na. Our dessert for the soul is found in Psalm chapter 35 verse 27. And it says here, "Let them shout for joy and rejoice who favor my vindication and want what is right for me. Let them say continually, let the Lord be magnified, who delights and takes pleasure in the prosperity of His servants." At sa Tagalog naman po, ang nangagsasaya sa aking paglaya, bayaang palaging sumigaw sa tuwa. Dakila si Yahweh, tunay na dakila. Sa aking tagumpay, siya'y natutuwa. Yes, sweetheart. Itong aking guest, excited ako yung pakilala. Yes, kanina mention ni Sister Ruth ang disinfectant. Ito naman, tamang-tama yung name niya because Sunny as in sanitation. Yes, sanitation. Please do the honor of introducing him. Yes, we're honored to have with us on the show via phone patch the CEO and / President of Pest Equalizer and Sanitation Services. Hindi lang po siya magaling na businessman, kundi meron pa rin blessed with good genes po siya. Dahil siya And good voice. And good voice. Siya lamang po naman ay apo ng movie queen noong 40s and 50s na walang iba kundi ang aming tita Mila Del Sol. So ladies and gentlemen, please welcome on Pilipinas ngayon na Mr. Jesus Sunny Tamunting Jr. Welcome to the show, Sunny Jr. Hi, good afternoon everyone. Good afternoon. Yes, boses pa lang yan ha. Tignan mo yan. Baka mawalan tayong trabaho yan. Boses announcer, boses anchor. Anyway, Sunny, kanina we were discussing about disinfectant. Alam natin, lahat ng tao ngayon is very conscious about the sanitation not only at home, but personal also at the same time. Because hindi ka nga makapasok sa building kung hindi ka magwawash ng alcohol o ipo-point sa'yo yung thermometer and everything. Tell us about the importance of sanitation, especially in this COVID times. Go ahead. Okay. Good afternoon again. The sanitation, the cleaning, there are 3 types of cleaning. First is the regular cleaning, which is janitorial is doing, which is called sanitation. And then the other one is disinfection. And the last one is sterilization. Sterilization. Yes, sterilization is the highest. That is being done in the hospital. Yung mga laboratory, mga x-ray emergency room nila, they have to sterilize that. Now, let's just go to what is being used here, sanitation and disinfection. It's very important that every day you sanitize your house by good cleaning. Okay, very important. And in these pandemic times, not only do you clean, you must have the proper supplies for it, which kami mga pest control operators, because of this pandemic, we were affected by it, so we had to assist the janitorial side.
So we came to the sanitation and disinfection. And it is very true that this COVID, we really, sometimes it becomes our paranoia na, no? Na because everybody is a walking asymptomatic person. Diba? We don't know You should treat everyone as a patient. Yeah, that's why we have to do our social distancing, proper face mask, proper face shield. And on top of that is that we must always clean and sanitize and disinfect properly. Now, there are clients who gets pest control operators to do disinfection and sanitation at the same time, no? I just want to tell the viewers out there is that please make sure that when you get the pest control operators, please make sure that you are getting your money's worth, because it's very important at the end of the day you are protected by this COVID. Correct. Yes. So, since, di ba sabi mo, nagkaroon na ng ganyan, minsan may delay doon sa mga supplies nung chemical na kailangan nyo. Meron ba kayong alternative na natural or organic materials na ginagamit sa sanitation and pest control na rin, di ba? Yes, well, we have it ready right now at stock here in the grocery stores or in Pure Gold, wherever you want to go, no? Well, in the house lang alone, in the house, we use the alcohol. Everybody knows the alcohol. And then, the thing is that in my place, which I've learned this when I was in the US, no, we use vinegar. Natural antiseptic. Yes, use vinegar to your kitchen. Sa kitchen? Yes, Sige at your tabletop. Give us some tips regarding using the vinegar. I'm very interested. Yes, and then wipe it around 30-45 minutes. Siyempre, the smell will now go around the house, no? Then after that, there's something, you buy lemon in the market, yung naka-diluted na siya, lemon. Lemon, yes. Then now you put it where you place your vinegar. So that now, it will dissipate the smell. But at least the vinegar already did its sanitation work and disinfection in your tabletop. Wow. Yung mga ganyan. Vinegar and lemon combination. Yes. Wow. So those were the basic. And then right now, they were going inside the house, you have to buy this foot bath, so you can step on it before going inside. Sige, paano yun ginagawa naturally? Or kung ano na meron sa bahay? Yes, what you have in the house. And normally the others kasi they have to buy alcohol to put on the doormat. The doormat. The others naman, what they do, they just put soap on it. Because remember, the soap, we're not talking about regular soap, washing soap. No, we're talking about the soap na panglaba. Okay? Because remember, the soap has this, if you notice, the virus, the virus that we have is that if you wash your hands for at least 5 minutes, the virus will die in your hands. Oh, at least 5 minutes. Using that on the foot, okay, when you step on it for at least a minute, just step on it, okay? Anything that's underneath your rubber shoes or your foot, okay, is dead. Because of the soap, the suds. The suds will suck whatever the virus is inside the sud. So yun. Yung sudsing. Yes. Yung nagbabubbles. Yes. But you have to let your feet soak for at least 1 minute. Yes. To be effective. Yeah, if you have visitors from the outside and you want to step on it on the rubber shoes, ganun din. Okay. That's why pala nung magpunta ka dun sa bahay, nag-step on dun sa rag. Minuto kang nandun sa rag. Yes. Ayun. And then you brought us some samples and ever since we're using that now, very effective. The cleaning materials. May nagte-text dito si Captain Mario Ruena, he's my classmate. Sabi niya, saan daw makaka-purchase niyan sa office ninyo? Do you have a telephone number or do you deliver? Oh, we can deliver. We can deliver. And how do they get in touch with you? Can I announce my cell phone number on air? Yes. The telephone numbers. My number is 0998-882-8985. Okay. So when they call there, you can recommend in particular to them the one that they will need, no? Yes.
Oh, okay. Because we have several companies aside from the pest control business, and we have also a product providers where so many products that we carry for sanitation and disinfection. Okay. Speaking about the other businesses, na-mention mo yan. And kanina, one of our businesswoman was saying, even during this time, nakapagbigay sila ng mga work para dun sa kanilang mga empleyado. Right now, you are helping a lot of people get back to work. So, yung mga delivery personnel ninyo, they're also sanitized bago sila pumupunta sa delivery. Oh, definitely. Yes. Every time they enter our office, just like you were mentioning earlier, Tito, is that they have to be sprayed, they have to be checked by thermometer, and then their shoes and everything. And if they pass that, then they can start delivering whatever has to be given to the client. Okay. Another text dito where is your office located daw? BF Homes, it's 283 El Grande BF Homes, Phase 3, Parañaque. Alright. Hi to Assistant Direct Dana De Los Reyes o Pag-ani. They'll be having their trailer launch sa Sunday. Thanks for watching, Assistant Director Dana. And belated happy birthday din kay Miss Nancy Briones. Thanks for watching also. Yeah. Another question here. Yes. Kamusta naman daw ang prices ng mga sanitation materials? Okay, the sanitation materials, it really depends on where it's coming from. Sometimes it's locally, so it becomes cheaper. Sometimes it's imported, so it's more expensive. But at the end of the day, what the operator, meaning either it's a pest control operator or janitorial, the one who's going to service the client, what you have to see is the background. You have to have a background check to the person who's going to do it or the company is going to do it, because sometimes we always look at the price only. No, the price doesn't mean that they're going to do it correctly. Okay, so you have to look at always on the background of the company who's going to do it. Kung credible. Credible. Being the subsidiary company of Superior Maintenance Services, ang reputation nyo talaga is hindi matatawaran. Ay, hello! Nanonood sa atin si Miss Jennifer Ferrer. Okay. We're running out of time. We wanted to hear your voice sing, but unfortunately, we will have to request you to do it next time around live dito sa studio, if it's okay with you. Anytime, Tito Rita. All right. On that note, we would like to thank you for quickly joining us today and briefly sharing with us the sanitation aspect on how important it is for a lot of people to be very, very much aware and conscious about it. Naubusan na po tayo ng oras. Maraming salamat, Sunny. We'll have you on the show live next time, ha? Sure, Tito. Sa pagkakataon po nito, nais namin pasalamatan lahat ng aming mga nakaagapay sa newsroom, si Engineer Jeric, si Mace, si Bea, si Kim, si Miss Juday, ating News Director Edwin Eusebio, ating pong EVP Eli Aligora, at ang kanina briefly nakausap po natin ang ating Chairman Edgar A. Cabangon. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa aming programa. So hanggang sa susunod na Wednesday, at maya-maya lang po si Miss Aida G. Subaybayan niyo sa kanyang programang Metro Buhay. Ito po si Robert Rivera. Si Lady Eliza. God bless the Philippines. And God bless you all. Mabuhay. The time for your convenience is